corner pa lang at Makaon pa kayo. Karoon lang ka nakanaon. Karoon lang. ano ba sa mga init-init? Sana? Oo, sino? Makaon kaya. Gusto mo kumawa na? Makaon ako ya. Pansit. Ikaw, gutom ka na? Karoon yan. Sure? Hindi ba kaya kasi gusto Sige, mo lakat ka lang. Wala tanay ba na? Hindi mo maaw. Soft drinks. Ay, hindi na. Karoon lang. Karoon lang. Ikaw ya bala nagutom ka na ha? Ay, pa man. Hindi ate, Ote. hindi ba sige ako? Nagkape ko ako. Niya kung nagano. Don't worry. Sige, ate, simula lakat na pala yung mga tao. Kabuak ko to. Ako mo man nagkaon ko pansit kagkape. Pero may ko nagkaon ka to. Ano nila yung mga baligya oh. May kiss. May kiss. Amo na lang may kiss. Oo namin na ila tinapay. Guys. Bakal ka mo. Landscaping services. Landscaping services. Kumita ko nila. Gani. Ambot lang kung kapangat. Ay sila komisyon sa Bot lang. Inay kung ano tay. patigayon. May patigayon guys. Kung baka di siya nga. Kung pagpapagpapar mo kasi yung client ko. Ano nangyari na sila wala nung Ngarang ka guys. sa post sa marketplace. Sa post. Lupa eh. Tambakan mo yung gano'n. Oo, nambakan. Sige lang ako. Ako yung Pero kung may kwarta, kaya nga po, okay, hindi ko may ako. Sa lang lang. So, entrance ko nila sa supermarket, hindi ko sa kupang. Jadi gidyan nila ya sa tupad araw. Hindi na to? Oo. Tapi ha. Hindi na to man. Maripat ko nila, kumalit ko nila. Oo. Ano, di no? Hindi man makamugali rin magutman. Kaya pwede ka mo di akagwa. Oo. Nga mo di o. Akala ka mo tricycle pag magbalik kayo. Ako pa ron Ano mo tayo sa tubang, pag gano'n, may araman to. ito. Ano yung mga fruits man, ay hindi ka din magutuman. Prito di o. Kwarta lang. Karta lang mula, karot. Kitang-itaon, tanong na yung kwarta, yung makita na yan. Ang prab ko binang, kung nila kami, residential, ang ginagawa talaga. Hindi Maling sa uli maligustuhan. kung ulit supermarket, kasi may baboard. Tiyo, tiyo mo lang ng imong ano. Mula na imong mga points. Hindi rin tayo kung may rights sa tubang, ang ulo ko, kung kapatid ko. Ano ba kanti? Ano yung renta na lang yun? Rent, bre, oh. Rent ka gid rent. Hindi ko nang bakante, pa lang Ato gid saya o tupayo sa sabana. Hindi ka mo matingala guys, naglakat-lakat kami kaya ang ginsakyan namon nga gid. Is Haro Plaza. Gani. Namon gusto ko may space sa tubang. budget lang. Hindi ko siya kapag-store. Gani. Sa niya. Hindi mo nabaligyan ko ba? Kung ano namin, diri guys, lang tawa nyo bala. May mga baligyaan sa prutasan, kang maagyan, may isdaan, may manukan, namo siyanggi, may bakery. Nga alam mo kulti na kulhot ang makis. May lawyer, may ano na ho, may tugo. Alam nilang market di. Matamat na, kaya ready ang mga ano. So, lang tawa pala guys. May mga chokes to go na. Commercial. Halos commercial, ano, ari na diri. So kung diri ka makuha sa sabana, daw bintaha gid sa imo kay damo kadi hindi ka na makapasiti, ari na kompleto na may palawan gani. May lawyer, may barbershop man. May Cebuana. May pharmacy, may RD. Oh, din ka pa. Generica, RD, pharmacy na. Generica. Oo. Oh, may ano. Ano na? Ato si Buana, hindi na to? Ay, hindi na to man. Ato, piyak. May salakyan daw. Nari Palawan. Naraw, pharmacy, pag ito.
Sanggi, bahire pa gid. May ikiri pa gid. Ikiri. Tapos, parang si Bana, oh. Katabok lang, oh. Kilid lang sa supermarket, parang supermarket, oh. O, diba? Tindahan, gid. Ano pa, mo na pangita? Oo, to, dire na ta. Hindi ka mauna na. Hindi na naunta ka. Hindi, hindi ko ano ko. Nasa isang gram. Ay, Sandra? Oo, hindi yung entrance. Ano siya? Mga entrance. Hindi yung now. Kaya rin na supermarket, oh. Unahan ta lang, be. Buti mo. Sa Alessandra. Galing kami sakay pa ito mo, kasulod. Ate, ito na lang, ano, ayun mo. Sige mo. Para karon, nagpa-city ta din lang kami sakay. Ah, okay, kaya naunta. Unahan ta din lang din. Una ang Lisandra. Kabalo, tricycle. Na, nagamo nga nag. Ari guro ko. Muna wala ko na tricycle, nagsapatos. Ha? Ari guro. Anong din ni Mano? Lisandra? Alessandra? Oo. Ah, si Carla, pasulod. Sige, salamat. Okay. Sikat, oo, sikat. Dito naman. Wait lang. Ito nagkasulod. Ito sila sa... Ano pa Lisandra? Sabi na plite. Hindi ko sabi. Hindi, nung dalang sa A. Entrance ay sa entrance. Lapit na doon sa entrance. Lapit sa guard house. Sa Too. Pinakauna. Gid na naman. Oo, padulong na kami sa Lisandra. Amo na din yung tawag na Bangga 5. Bangga 5. Oo. Okay. Bangga 5. Ay, guard rin. Guard. Guro ka Lisandra. Balik sunod na ni sa Alessandra. Galing nga lain pagid ang pan. Napresabi hasta lang sa gate. Oo. Di Mayo, Hasta lang kami na-allow. lang sa gate. Na-allow na ka mo nung ate, oo. Ate, oo. Sino takot lang na vlogger. Malamig sa Lisandra. Kita ko, pero misa sa Lisandra, sa patindahin. Townhouse na lang nagbibigay ng dalaw nga para siyang luminaw. Pero lain lang presyo ito medyo mahal-mahal niya. Amo maning na foreclose? For close na niya. Oo. Naman kayo sige. Lapit liyaw. Kumparato. Actually mas lapit niya. Oo. I-check mo lang, abe. Kaso lain na niya ang balay. O pala niya. Yung balay townhouse niya. Oo. Yung single yung abong galaw. Mas barato niya. Oo, kay townhouse man. 1.3. Oo, no? Corner lot. Corner. 81 square meter. Ay, hindi ka? Ako naman. Tapos hindi ko siya ngayon. Oo. Corner lang gali. Corner man. Pero lang taon ko na ang kabamo. Sige. Ang downside lang is occupied by former owner. Pero actually kung mabakal mo, yan ikaw lang yung bahal. Pero paano din sa iyo? Kaya mo lang. Okay, corner owner, hasta subong. Oo. Maski na foreclose na, ara sa Japon. Oo, may mga properties yun nga mo na. Ay, Wala nang... Di, paano na? Yung panawagan na sa foreclosure sa bangko, pero tiwai mo diyan. Ang mabakal sina, amo na iya ang may development ng panig. Kaya ang bangko, magbaligya as is where is lang na mo, why na sila. siya gali mismo nagprinda sa bangko. Oo, so ano. Wala ka bala kung sabiya, ginamiga kuhan or nang giniparentahan. Oo. Ari nakita ko guys sa Lisandra. Lisandra Iloilo. Ara, sa main entrance kita. Papi! Ito na, balik 1 plus 1! Oh, okay. Magtulog ka sa Sala mo to nga ako nga naman sa bana nga ako na yung ang dili sa galing una ta nga point nga ako nga gin title na sa diri sa ako na sa YouTube. Eh kung may silakyan, kaya mo sa unang nagsunod kami. Hinaharang ko may silakyan. Kung may silakyan, Sa daw car pass na bala. Oo.
Inumigo to, na lahi mo pa matiyag niya. Pero amo na yung balitalin to sa entrance. Lapit man lang gawa na. Oo. Base, Ayan eh, bali. ano to niya? Wait ko sa bangka, Aris Borlin. Oo. May mapa ko nito doon. Oo, kapag lang. May kabaligyan. Ay, ito. Ano guys? Sige, send nila niya rin. Oo. Tapos man lang. Mo man lang na pinakuna sa entrance. Ano na yung entrance sa Alessandra. Ipasunod mo A, B, C. Alessandra A. Sige dito, wala po na. Right or right? Nang sa Wakal. pinaka-right. Tapos left, pinaka-una naman yun lang. Oh, may mga dito. Ayaw mo. Okay man, okay man. Yo. Tapos wala ka no? Punta, anong pinakapunta? Punta. Yan, kasi nang Hindi dito. mo kami nilagay parking na, hindi mo one side. Walang magaling. Kaya yung mga sa tunga, yung yung parking space, kita 40 lang nila. Wala provision for parking. May ido. Hindi rin ito ganti. Hindi lang sa ido man lang. Wait. Kasi pila man no? 30. 30,000. Oh. Isa lang din yung kakatabi duwan. Isa lang. Isa lang. Pila ka rin naman si sila ko dito siguro. Pero pila na. 1, 2, 3, 4, 5. Manong salamat kayo. Oh. Thank you. Amo lang may do guro. Amo lang may do. Amo lang may do. Ate amo ni. Para may do. Anyara ido. Nga iduan gani. Oo, may ara bus. Ano siya? Oo, do may kortina. Kaya ano na, malantaw ka? Manoktok ta? Hindi na, okay lang. Hindi na. Okay lang. Ako naman sa sunod ko. Balay sa Alessandra. Di okay na. Oo. Nako man tani kay may space sa tubang, pwede mo pa ganin. Yung gamay man lang gali na ang 80 nang no? Pwede mo na itagog ka anong sa kilid ho. Extend. Extendan mo tangan mo dahil sa parking space ho. Tangan mo lang gate. Nami siya ka. Okay na. Dahil ako naman ang sulod. Yung duwa na Tanay niya pahulat na lang si Mano. Ay, okay. Wala matay yung pahulat ko Manong no. Sige lang, dala lang kalandangan. Mati sige. Amo na siya ang foreclosed property. Ang nantaw lang na. Ikaw na lahat siya. Gamay man lang ang 80. Gamay na lang ipa-extend. Kung expect ko na doon ako. Oo. Yung mga dido. Nakita ni ko amo na yun. Amo na ako sindo. Ano ni sayang ano? Ano ni sayang nga unit? Gani? Ano nga unit? Ha? Margano? May tayo kong Margano. Okay. Wala din yung mga Hindi ko di kasi. hindi niya mag-amo na. Kaya? Ako ngita ko na. Siguro. Oo. Di ko makatulog yung gabi. Ay, nagrain na. Oo. Ang amang ganito. Amo to gani nga dira gani sa amo na. Actually. Dahil manda nga damahalin. Manda ka na dito sa kami. Kay Bangod sa ido. sound system. Gani, Amo sinyo oo. ay niya goro. Wala gawa. Kada may birthday. May birthday lang niya. Pero kung wala man. Box din na iya ba lang. Ayuga. Kaya mo lang na eh. Ginagawa pa na iya sa karasada. Eh, pwede man gigali ka ni gusto. Mambal mo hindi. Hindi naman hindi stricto sa buong Oo. basta dugay ng subdivision sa una yan.
Siya mo lang na eh. Size lang na bawal. Nabawal. Puti mo na yan. Isang uli. Yung labot nila, Sa ya. Lumina. Oo. Gambal ang taga Lumina. Di pwede, di pwede. Ano nga. Bawal ang siyang dito. Binakal mo na gani kay para imo na yan. Pag gusto ka kung ano mo. Para sakay ta o. Ay, masakay pa ta pagwa. Pwede man dito sa bangla. Lapad, gali. Lapad. Ang diriyan. Ikaw lang muna sulod kay video. Ang diriyan. Ang diriyan. Eh lang na di ba? Basta ba yung sa pulp? Ako yung ang mga beef. Lapit na niya. Ako lipid, di man niya malakat-lakat. Gani. Ay, ang mga nakita nga ang Lisandra sa Tabiya. Lisandra sa Tabiya. Ang ginabaligyan naman ito mga ano. Mayari mo mga photos. Galing kayo, hindi ko type subong townhouse. Gani, ako, bisan ako man kung may Batio nang imo tingog sa piyak. Tagal na ito pinakay. May siya sa baba mo. Makon sa Oo. baba sa kasi sa lalo. Pag ginapan ko dahil. Ang tawa bala, oo. Ang tawa bala. Di ko mga amoy, di ko ano. Kagagmay, hindi ba sa baba? Hindi yung mga part sa basa. Ito pa lang ganing sa amon. Ito pala, kita Ano mga ako kay nagatapik. Dodo katigulang daan. Di kung sa ka pa na ako wala yung mangihi. Gani, oo. Mga gabi, akag pa niya ka pa yung ulo. Kaya nga. Manaog. Gani, oo. Murag-muragan. Ang gin-check ko lang ng if okay siya nga nasabi. Wala rin naman ako din. Gani, oo. Saan O, kang mga paano lang kita sa ang diriya, ilan yung opisina? Model house. Model house sa Arizona, pero ginhila daw may laboratory. Ginhila na commercial. Ini mo na lang ng commercial space nila nga paano mga model houses. Pero ang marga nami, Oo, kasi sa bumera, pa man na ginabaligya ang paano yung taligan, pero paano yung bigriyan niya. Bigriyan lang isa. So, wala, ito pala ako nagwan na yun. Ito lang kami nang sa bangga. Arigis siya. Muling landmark nila. Iglesia ni Cristo. How did you know the practice? Ano ni? Sabat? Ano pa mga? Ito yung guys. Ito gani. Kaya yung nagambal ako dahil wala. Alam yung araw. Damo ka man di ka Blackland gusto? Namin kay commercial din ang diri sa pakatulang kambal. Oh, may space pa tatlo. Kailangan ng rentada. Kaya tani yan ha, hindi kaya magano nga lang ako ba lang mapabutang sa space ako nga kahit sa space. Oo. Bakit mo kaya lang hindi Hindi nga ikaw. Hindi ko na maguligya. Sana pa na kami kambyo. Wala kang salig sa self mo, no? Ano kung wala ka assistant? Pao mo wala na blues mo. Galing kayo ba mo na galing nagtatrabaho so ano kayo ng problema pa ko kaamon nga. Wali. Mamaligya ako ganun doon. Pwede mabato na lang ko yun. Eh. Kung ano? May tatlo ka na bala ka mo na bala. Oo, tatlo ka muna, okay. 40. Wala ba lang pag 40? Ito na sa tulang sama ko na. Dire na lang kita. Dire lang kami to. Ay, dire lang kami to. Asaya punta. Sige.
Loading and waiting area. Wait lang. Lang spaces. Thank you. Tabok na tadi. Oo. Or dito lang takaroon. Ay, bilat. Wala nila supermarket. Oo, ari na. Ari kang katuan, tang ano? Ang kambyuan niya ka? Sabi ko, wala na kang Ano sila? Tapos sila. Para sa stuba. Ha? Tukod ako, galing supermarket, buso. Ang tawa balaw, daw mall lagi nga typo. Ay, leasing siya. Ang tawa balag guys, kung mabaka ka mo sa sabana mo na inyo nga, ano ho, ang ano nyo kay may mall na di. May mall, may dental clinic, may pharmacy, and everything is here. Nami no? Ah. Kuda ako. Actually, wala pa ko din nagbayad sa garden. Karoon Di, lang. Hindi, karoon lang. mano kita. Dali ang entrance, no? May nakakaitin. Ah, to. To. Araw. Ito entrance sila sa kilid, oh. Dito sila gagi. Entrance sa mall, balik rin. Oo. Cut ko na yung live ko guys ha. Bye-bye. Wait lang, guys.